Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bino. Taong 1967, gulang-gulang, Sorsogon. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang si Bino. Nakatira sila noon sa sentro ng baryo, kaya malayong malayo sa pagsasaka ang kanilang naging pamumuhay. Ayon sa kanya, bukod sa pagtitinda, nagpapautang din ng gulay ang nanay niya. Yung tatay naman niya, isang magaling na karpintero, kaya araw-araw may nagpapagawa rito. Ang kaso, sa kabila ng lahat ng yon, nahihirapan pa rin ang mga ito. Inaasahan naman yun ni Bino, sa kadahilan ng 6 silang magkakapatid na pinapakain ng mag-asawa. At maliban sa kanila, may mga pinsan din silang halos manirahan na sa kanilang bahay. Kaya naman kahit anong pagtitiis at pagpupursige ng kanilang mga magulang, nananatili pa rin silang nakabigkis sa lubid ng kahirapan. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng iyon, masaya at payapa ang pamilya nila. Hindi sila nagkakagulo sa bahay, at kung may mga tampuhan man, madali nila itong nasusolusyonan. Kontento at walang inggit ang kanyang mga kapatid, kaya imbis na magsiraan o magpasikat sa kanilang mga magulang, sila'y nagtutulungan ng magkakasama. Matatag ang pamilya nila, kaya anumang pagsubok na ibigay ng panahon, hindi ito basta-bastang natitinag. Bagay na inakala niya na lahat ng problema ay magagawa nilang maresolba. Subalit pagsapit ng taong ito, tila bang unti-unting nagbago ang simoy ng kapalaran. Habang abala siya sa pagtulong sa kanyang ama, napansin niya na madalas na ang pagsama nito sa taong bago pa lamang nito naging kaibigan. At kung dati wala itong bisyo sa katawan, nung makilala yon ng tatay niya, pakiramdam niya nagbago na rin ang pananaw nito sa buhay. Kaya naman ang mapansin nito ni Bino, siya na mismo ang naglakas loob na kausapin nito ukol dito. Hindi siyang panganay na anak pinuno, kaya naman medyo nakakaramdam siya noon ng pagkailang. Ilang beses niya rin yung pinag-isipan hanggang sa umabot na ang puntong hindi niya kayang tanggapin pa ang tila bang dahan-dahang pagkaligaw ng landas ng tatay niya. Isang hapon, pagka-uwi nito ng lasing sa bahay nila, naglakas loob siyang yon ay kumprontahin. Nataunong walang mga nakatatanda niyang kapatid, kaya naman hindi na siya nagdalawang isip na ito ay gawin. Pagpasok ng tatay niya sa loob, agad naman niya itong hinarang, sabay wika rito ng, "Tay, mukhang napapadalas yata ang pag-inom niyo ah. May problema ho ba kayo? Tsaka di ba, hindi naman kayo ganyan dati? Magmula noong nakasama niyo yung si Manoy Igay, pakiramdam ko parang wala na kayong pamilyang inuuwian. Hindi na ho yan tama. Kaya pwede bang pag-isipan niyo naman ang ginagawa ninyo sa buhay? Di niyo ho ba napapansin? Naging malungkot na ang pamilya natin simula nung magkaganyan kayo. Ayaw namin ng ganitong buhay, Itay. Ang gusto namin, yung dating ikaw." Nang marinig naman yon ng tatay niya, bigla namang napakunot ang noo nito. Walang sabi-sabi, agad yung lumapit sa kinaroroonan niya, sabay pasimpleng suntok sa tiyan niya. Pagramdam naman niya rito, agad siyang napaupo habang iniinda ang sakit na dulot nito. May mga pagkakataon na rin napapadura siya, dala ng sakit mula sa suntok ng tatay niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo mawala na ang ganong pakiramdam, narinig niya itong sumagot sa kanya ng, "Huwag mo akong diktahan sa mga desisyon ko sa buhay. Anak lang kita. At hanggat ako nagpapalamon sa'yo, wala kang boses sa bahay na to. Naintindihan mo?" Pagkasambit dito ng tatay niya, bigla siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan.
Pakiramdam niya noon, parang tinusok ng karayom ang kanyang puso dahil sa sama ng loob na kanyang naramdaman mula sa mga katagang binitawan nito. Bagaman nakakalungkot marinig ang ganoong salita sa tatay niya, pilit siyang nagpakatatag upang hindi makita ng nanay niya na nanghihina siya. Nang makapasok na ang kanyang ama sa loob ng silid, tsaka pa lamang siya napaiyak ng pahigbi. Nung mapansin ito ng nanay niya, agad naman siya nitong nilapitan para kausapin. Alam nito kung gaano kabigat ang kanyang dinadala, kaya naman hindi na ito nagsalita ng kung ano-ano na makakasama palalo sa sitwasyon niya. Dumaan ang araw na yon. Medyo nakadistansya na siya sa kanyang ama. Naiilang na rin siya noon kapag nagkikita sila dahil na rin sa mga nangyari. At syempre, para makaiwas, minabuti na lang niya na hayaan ito sa mga ginagawa nito sa buhay. Ang nasa isip noon ni Bino, wala na rin naman siyang magagawa dahil sa yun na ang nais mangyari ng kanyang ama. Isa pa, wala rin siya sa posisyon para magbigay ng kanyang sariling opinyon. Kaya naman sa halip na ipagpilitan ng kanyang ibig, minabuti na lamang niya na umiwas. At para magkaroon din siya ng sarili niyang kita, nagdesisyon siyang magtrabaho sa baryo. Sa ganoong edad, sariling pagsisikap at pagpupursige ang kanyang naging puhunan hanggang sa may magtiwala na sa kanyang amo. Ayon sa kanya, simple lang naman noon ang kanyang trabaho sa merkado. Kung hindi nagbabantay ng mga panindang isda, inuutusan siya ng amo niya na kumatay ng malalaki nito. May mga pagkakataon ding inuutusan siya nitong magbuhat ng mga banye-banyerang isda. Pero syempre, iba naman ang presyo ng ganoong trabaho. Mahirap sa una, ngunit dahil sa pagtsatsaga, kung kaya't nasanay siya sa kung anuman ang ginagawa niya. Kalaunan, dahil sa dami ng kanyang naging trabaho, kung kaya't hindi niya na gaanong napapansin ang bilis ng pagtakbo ng oras. Madalang na lang din sila noong magkita ng kanyang ama, kaya yung mga problema nila, nakalimutan na rin niya. Akala niya nasa maayos na silang kalagayan, pero ang hindi niya alam, mas lalo lang palang lumala ang sitwasyon magmula noong hindi sila nagkausap. At nalaman niya ang tungkol dito nung nagkwento ang nanay niya ukol sa ginagawa ng kanyang ama habang siya ay wala. Dagdag pa nito na, kagaya niya wala ring nagawa ang kanyang mga kapatid, gawa ng tuwing nakikipag-usap ito, pilit itong sinisindak ng kanilang padre de pamilya. Kaya sa halip na bumoses, minabuti na rin ng mga ito na maghanap na ng sarili nilang trabaho. Pagtatapat pa ng nanay niya, hindi na rin yun gaanong nakakapagtrabaho dahil sa kung saan-saan ito naggagagala kasama ng kanyang mga kaibigan. Madalang na rin yun kung umuwi sa kanilang tahanan, kung kaya't wala na halos silang ideya sa mga pinaggagawa nito sa buhay. Nang marinig naman ni Bino ang tungkol dito, agad siyang umalis para hanapin ang kanyang ama. Ang kaso, ilang beses na siyang nag-ikot sa baryo pero hindi niya pa rin ito nakita. At ang mas nakakapagtaka pa, wala ring ideya ukol sa kinaroroonan nito ang mga dati nitong kaibigan na kilala niya. Basta ang sinabi nito sa kanya, magmula noong nagkaroon ito ng bagong kaibigan, hindi na sila nito gaanong pinapansin. Masakit yun para sa kanila, pero sa katagalan na gano'n ang mga nangyayari, nasanay na rin sila. Pagkarinig naman ni Bino sa sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang magpasalamat. Di na rin siya nagtanong ng kung ano-ano, gawa ng alam niya na wala na yung maisasagot sa mga tanong niya. Matapos ang nangyaring usapan, siya na lang mismo ang naghanap sa tatay niya hanggang sa makita niya itong natutulog sa isang maliit na tindahan sa Karatig Baryo. Wala na rin yung doong kasama at sa estado nito parang ilang araw na yung hindi naliligo. Pagsilay naman niya rito, dali-dali niya itong nilapitan at sapilitang ginising. Ang kaso,
Lasing na lasing ito, kaya naman hindi siya nito marinig-rinig. Nang mapagtanto naman yun ni Bino, kinausap niya ang may-ari ng tindahan upang alamin kung ilang araw na ito roong nakahiga. Nang marinig naman ng tindero ang sinabi niya, agad nitong inilahad sa kanya na 3 gabi na yun doong nagpapabalik-balik. Tuwing gabi may mga taong kumukuha rito para yayain itong pumunta sa kung saan. At kapag tumutungtong na ang madaling araw, babalik yun sa tindahan upang magpahinga. Sinubukan na rin nilang tanungin ito kung saan yun nakatira, pero hindi yun nagsasalita. Binalaan na rin sila ng mga kaibigan nito, kaya para makaiwas sa anumang gulo, minabuti nilang wag na lamang makialam. Dagdag pa nito na, kahit naiilang sila rito, nagpapasalamat pa rin sila sa kadahilan ng hindi yon nanggugulo. Matapos naman itong marinig ni Bino, siya na mismong humingi ng dispensa. Inamin din niyang ama niya ito upang pahintulutan siya nitong yon ay iuwi na. Nang marinig naman yon ng lalaki, agad naman yung sumang-ayon sa kanyang nais mangyari. At para makauwi siya ng mas mabilis, tinulungan na siya nitong makatawid sa kanilang baryo. Pagka-uwi nila ng tatay niya, tsaka pa lamang niya na isumbong sa kanyang ina ang mga totoong nangyari. Ayon kay Bino, na sa mga unang gabi, wala naman sila ritong napansing kakaiba. Inabot pa ng 2 araw bago bumalik ang ulirat nito, buhat sa ilang araw ng walang sawang pakikipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Nang magkamalay na ang tatay niya, dito na siya naglakas loob na isama ang kanyang ina sa pakikipag-usap dito. At sa ikalawang pagkakataon, muli niya itong tinanong ukol sa dahilan nito. Nang marinig naman yon ng tatay niya, bigla itong napatitig sa kanilang dalawa habang pasimpleng pinagmamasdan ang paligid. Nang mapagtanto nitong wala silang kasama, bahagya yung tumagilid na para bang meron itong gustong ipakita. Paghubad ng damit nito, bumungad sa kanila ang gulugod nitong nangingitim, kalakip ng mga parang tinik na dahan-dahang umuusli papalabas ng balat. Pagsilay dito ni Bino, bahagya siyang napahinto sa kanyang kinaroroonan na para bang hindi siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakita. Dala ng kuryosidad, agad siyang napatanong sa tatay niya ng, "Tay, ano yan? Bakit meron kayong ganyan?" Pagkabanggit naman niya nito, inutusan siya nitong isarado na muna ang pinto bago sila makapag-usap. Natatakot kasi noon ang tatay niya na baka may makaalam ng tungkol dito maliban sa kanila ng nanay niya. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman siyang bumalik sa harapan nito para makinig sa mga ilalahad nitong kwento. Hindi ko na sila matatakasan, Bino. Nagkamali ako ng mga taong sinamahan. Kung alam ko lang noon na ganito ang mangyayari, edi sana noon pa ako sa kanila kumalas. Ang kaso masyado nila akong nalinlang hanggang sa isang araw, malaman-laman kong hindi na ako makakawala pa sa sitwasyong aking pinasok. Mga demonyong taong yun, anak. Kaya mag-iingat kayo. Sa oras na bumisita sila rito sa bahay, wag na wag kayong makikialam. Tandaan ninyo, ako ang pakay nila at wala nang iba. At kahit delikado, haharapin ko ito. Mamatay man ako, ang mahalaga sinubukan kong itama at magbago sa mga pagkakamali ko. Seryosong wika nito sa kanila ng kanyang ina. Nang marinig naman ito ni Bino, wala siyang ideya sa kung ano ang kanyang isasagot. Basta ang nasa isip niya noon, nakahanda siyang tulungan nito kung yon ay kinakailangan. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap nila, marami silang mga paksang tinalakay. Kabilang dito ang pagkakaroon ng dugo ng abwak ng mga kaibigan nito. Nabanggit din ng tatay niya na ang gusto nitong mangyari
ay alisan ng wisyo at kaluluwa ang kanyang katawan. Maraming kalaban ng mga abwak, kaya noon pa man palihim nilang pinag-aralan at pinag-eksperimentuhan ang mga tao. At ang nais ng mga ito, makalikha ng isang makapangyarihang nilalang na makikipaglaban para sa lahi nila. Gusto nila itong magmula sa uri ng mga tao dahil naniniwala ang mga ito na malakas ang ating katawan at uri kung ito ay malalagyan ng tamang sangkap ng kanilang lahi. Mariin din itong inilahad. Binabalak ng mga abwak na makagawa ng taong sigbin na hihigit sa uri ng mga unlaon. Gagamitin nila ang nilalang na yon upang maghasik ng lagim, hindi lang sa kanilang mga kaaway, maging sa mga albularyong pumoprotekta sa kanilang mga pagkain. Nang marinig naman ni Bino ang sinabi nito, nakaramdam siya ng kilabot sa katawan. Hindi niya kasi sukat akalain na ganun katindi ang sitwasyong kinakaharap ng kanyang ama. Gayunpaman, sinikap niyang manatiling matatag sa paniniwalang malalagpasan din nila ang ganoong problema. Maya-maya pa, nang wala na itong sasabihin, inabisuhan sila nito na maghanda sa pagsapit ng dilim. Naniniwala ang tatay niya na bibisita ito sa kanila upang hanapin at ibalik siya sa lugar kung saan siya nito gustong panatilihin. Bagaman labag na ito sa kanyang kalooban, nangako ito na susunod sa sandali na maramdaman nito na hindi siya kayang ipagtanggol ng kanyang pamilya. Dahil dito, kung kaya't nagmamadali namang lumabas itong si Bino. Wala siyang ideya noon kung saan siya pupunta, pero pinili niya na magpatuloy. Naniniwala siya na may isang tao sa baryo na makakatulong sa kanilang problema. Dala ng paniniwalang yon, kung kaya't hindi siya tumigil hanggang sa makatagpo siya ng isang matandang albularyo. Kilala ang matandang yun sa lugar nila, kaya nang maalala niya ang tungkol dito, hindi siya nagdalawang isip na ito ay puntahan. Pagdating naman niya sa bahay ng matanda, nadatnan niya itong nagpapahinga habang umiinom ng lambanog. Pagpang-abot ng kanilang tingin, tsaka pa lamang bumuhos ang kanyang emosyon dahil sa mga sandaling yon, naniniwala talaga siyang ito ang makakatulong sa kanilang problema. Nang mapansin naman ng matanda ang pag-iyak niya, hindi ito nagdalawang isip na tawagin siya. Pagharap nilang dalawa, mahinahon siya nitong tinanong ukol sa kanyang pakay. At nang marinig niya ang tungkol dito, di na siya nagdalawang isip na ilahad ang kalagayan ng kanyang ama. Pagkarinig dito ng matanda, hindi nito maiwasang maintriga. Wala mang ideya sa mga sinasabi niya, bukal sa loob nitong sumama upang matulungan ang kanyang ama. Pagdating nilang dalawa sa kanilang bahay, nadatnan nito ang tatay niya na kasalukuyang sumisigaw at humihingi ng tulong. Naroon na rin noon ang kanilang mga kamag-anak, ngunit maging ito man, walang magawa para malunasan ang karamdamang kasalukuyan nitong iniinda. At ang tanging ginagawa ng mga ito ay ang magsitinginan habang pinag-uusapan ang tatay niya. Nung mapansin naman ni Bino na nakakaistorbo na ang mga taong yon, nakiusap siyang umalis muna ito pansamantala. Pagkarinig naman ng mga kadugo nila sa kanyang pakiusap, napilitan itong tumambay sa labas para doon na magpalipas oras. Bagay na naging daan upang magkaroon ng pagkakataon ng albularyo na makita ang kalagayan nito. Matapos ang kalahating oras na pagtingin nito sa tatay niya, agad naman itong tumungo sa kinaroroonan nila ng nanay niya upang magbigay ng sarili nitong opinyon buhat sa karamdamang iniinda nito. Bino, sa ngayon siguro may ideya ka na sa sasabihin ko. Ay, pasensya ka na. Pero mukhang ang ganitong karamdaman ay wala ng lunas. Nakakalungkot para sa akin na sabihin ito sa iyo, pero wala na tayong magagawa. May taning na ang buhay ng tatay mo, at sa tansya ko,
mukhang hindi na ito aabuti ng 1 buwan. Kaya kung ako sa inyo, habang nakikita nyo pa siyang malakas, sulitin nyo na. Sabihin nyo sa kanya ang mga gusto ninyong sabihin, nang sa gayoy meron siyang baon sa kabilang buhay. Wika ng matanda. Dagdag pa nito na, wala yung ideya sa karamdamang iniinda nito. Pero naniniwala yon na meron nga itong kaugnayan sa mga abwak na sinasabi niya. Yun nga lang, mapanganib magturo ng mga nilalang dahil posible na pag-ugatan ito ng mga bago nilang kalaban. Ayaw na ayaw itong mangyari ng matanda, lalo pat bukod sa limitado na ang kanyang abilidad, masyado na rin siyang mahina. Matapos naman yung marinig ni Bino, di na siya tumutol o nagsabi ng kung ano. Basta ang pakiusap niya lang noon sa matandang albularyo, samahan sila sa pagsapit ng gabi. Labag man sa loob nito na gawin ng ganoong bagay, wala itong nagawa dahil lahat sila nakiusap dito. Kaya naman habang hindi pa lumulubog ang araw, minabuti nitong gumawa ng pansamantalang pangontra na poprotekta sa bahay nila. Walang patid na rin itong nagsunog ng balat ng nyog hanggang sa mapansin nilang nagsimula ng lumubog ang araw. Maya-maya pa, isa-isa na rin nagsialisan ang mga kadugo nila na para bang naamoy na rin ito ang matinding panganib na paparating. Dahil sa pangyayaring yon, medyo nakaramdam na sila ng kaba buhat sa mga bagay na pwedeng mangyari. Kahit nga matandang albularyo, hindi maiwasang mag-alala, gawa ng malakas ang kutob nito na meron ngang mangyayaring hindi kaaya-aya. Pagtungtong ng 7:00, nakasarado na ang tahanan nila. Marami na sa mga gasera ang nakapatay, tapos ang tanging natirang liwanag sa labas ay yung siga na mula pa sa mga balat ng nyog na sinunog nila. Ang kaso lang, habang nagpapakawala ito ng usok, bigla namang umula ng malakas. At nung maapulan na ito, tsaka nila naramdaman ang kakaibang amoy na sumabay sa hangin. Wala silang ideya kung saan yun nagmula, gawa ng nagkalat ito sa buong paligid. At ang mas nakakabahala pa, hindi ito maalis-alis sa hangin na nilalanghap nila. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula ng umatungal ang 2 nilang aso. Pilit niya yung tinataboy sa bahay nila para mapigilan ng mga ito, pero hindi yun nagpatinag. Basta, tuloy-tuloy lang ito sa pag-alulong na para bang namatayan sila. Ayon kay Bino, natatakot siya noong makarinig ng ganon dahil ayon sa mga matatanda, nagdadala ng kamalasan ang ganoong huni. Senyales din ito na merong mamamatay sa bahay, lalo na kung ang alulong ay sinasabayan ng paghuhukay. Kaya naman habang ginagawa ito ng mga alaga nilang aso, kung ano-ano na ang ginawa niya ritong pagsaway. Ang kaso, imbis na tumigil ang mga ito, napilitan niyong lumayo habang ipinagpapatuloy ang kanilang mga nasimulan. Pagsilay naman ni Bino na hindi niya na ito kayang suwayin, minabuti na lamang niya na yon ay hayaan. Yun din ang utos sa kanya ng albularyo, kaya wala na rin siyang nagawa kundi ang manatili sa tabi ng kanyang ama. Ngunit habang lumalalim ang gabi, kapansin-pansin ang dahang pagdedeliryo ng tatay niya. Nagsimula ito sa panginginig ng kamay nito hanggang sa bigla itong maglililiyad na para bang may kung anong masakit sa loob ng sistema nito. Sinubukan nila yung tulungan pero di nila ito mahawak-hawakan. Bukod kasi sa paulit-ulit nitong paghawi sa mga kamay nila, panay na rin ang ginagawa nitong pagmumura kapag pinupuwersa nila itong manatili sa higaan. Nang mapagtanto naman yon ng albularyo, nagdesisyon na itong talian ang tatay niya. Madali naman nila yung nagawa dahil may mga katulong sila. Pero nung maramdaman ng tatay niya na nakagapos na ang katawan nito, mas lalo pa itong nagwala. Hindi nagtagal, nagsimula ng lumangit-ngit ang hinihigaan nito dahil sa paulit-ulit nitong pag-unat ng kanyang katawan.
Kapansin-pansin na rin ang paglabas ng mga maliliit na tinik sa gulugod nito. Indikasyon na hindi na normal ang kasalukuyan nitong kalagayan. Kaya naman imbis na ito ay hayaan, dito na nagdesisyon ng matanda na tigalpuhin ang tatay niya. Pinainom na rin yon ng langis ng pampakalma, pero lahat ito ay walang epekto. At ang mas nakakabahala pa, habang pinapainom ito ng kung ano-ano ng albularyo, mas lalo lang lumalala ang kalagayan nito. Hindi nagtagal, bigla na lamang nagkulay pula ang mga mata nito, kasabay ng dahan-dahan itong pag-angil na parabang nawawala na ito sa kanyang katinuan. Nang marinig naman ito ng albularyo, agad yung napatahimik at nakinig. Si Bino naman noon, pinilit na tingnan ng kanyang ama upang makita ang kasalukuyan nitong kalagayan. Pagbaling niya ng tingin dito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang gumagapang na ito sa dingding ng bahay nila. Napakalayo na rin sa dati ng wangis nito at kung titingnan, parang kahawig na yon ng isang totoong demonyo. Nanggigiyatata na rin sa langis ang buo nitong katawan na hinahaluan naman ng hindi katanggap-tanggap na amoy. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang hinugot ng matanda ang hawak nitong punyal habang nagdarasal ng Latin. Sinubukan din itong tigalpuhin ng kanyang ama pero bago pa ito makapagbitaw ng buhay na salita, tuluyan na yung nalapa. At sa tindi ng panggigigil ng nilalang, paulit-ulit niya pa yung hinampas sa dingding at mga kagamitan hanggang sa tuluyan na yung mawala ng malay. Hindi nagtagal, dito na nagsimulang maligo sa sarili nitong dugo ang albularyo. Wala na rin yung malay at sa estado nito, parang napatay na yon ng tatay niya. Nang masipat naman niya ang pangyayaring yon, dali-dali siyang tumakbo sa labas ng silid upang balaan ang kanyang pamilya. Inakala kasi noong uubusin sila nito, pero paglabas nito ng kwarto, tinitigan lang sila nito ng may galit at paninindak. Pagkatapos ng mga nangyari, tsaka pa lamang ito lumundag sa bintana ng bahay. At nung makalabas na ito, umalulong ito ng 3 beses bago yun tuluyang maglaho. Pagtahimik ng paligid, narinig na lamang nila ang atungal ng 2 nilang aso na parabang nag-aagaw buhay na ang mga ito. Dala ng kuryosidad, dali-dali nila itong sinilip hanggang sa masipat niya ang kalagayan ng mga alaga nila. Ayon kay Bino, nadatnan niya yung wakwak na ang tiyan at nakalabas na ang mga laman loob. Ang nakakapagtaka lang, bakit buhay pa rin ang mga ito sa kabila ng pinsala na kanilang natamo. Kalunos-lunos man ang sinapit ng mga hayop, wala siyang nagawa kundi hayaan ito hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Pagsapit ng madaling araw, tsaka pa lamang siya nakahingi ng tulong sa kanilang mga kadugo. Nang marinig nito ang sinabi niya, dali-dali nilang hinanap ang matandang albularyo. Yan nga lang, pagkaraan ng 5 oras, bigo pa rin nila itong makita. Kung saan-saan na rin sila sumuot pero wala silang natagpo ang kahit parte man lang ng kasuotan nito. 3 araw ang lumipas, tsaka pa lamang nakita ng isang magsasaka ang bangkay ng isang matandang lalaki na nakabulagta sa isang masukal na parte ng kakahuyan. Ilang kilometro rin ang layo nito sa kanilang baryo, kaya naman hindi maipagkakailang nahirapan talaga sila sa paghahanap dito. Nang marinig nila ang sumbong, di na sila nagdalawang isip pa na pumunta sa lugar na yon. At nang makita na nila ang labi, sila na mismo ang nagkumpirma na yun nga ang matandang albularyo na hinahanap nila. Hindi naglaon. Nang mauwi na nila ang bangkay, personal silang humingi ng tawad sa lahat ng kamag-anak ng matanda. Buong tapang din niyang inamin ang kanyang kasalanan sa paniniwalang makakatulong ito upang hindi siya makaramdam ng kahit na anong pagsisisi sa hinaharap. Ngunit nang marinig ito ng panganay nitong anak, ito mismo ang nag-abiso sa kanya
na wala siyang kasalanan sapagkat yon ang trabaho ng kanyang ama. Naniniwala rin ng panganay na masaya ang tatay niya dahil namatay ito na ipinaglalaban ang alam nitong tama. Nang marinig naman ni Bino ang sinabi ng lalaki, agad siyang nangako na tutulong sa anumang paraang makakatulong ang kanilang pamilya. At para hindi na ito magbigay ng karagdagang pasanin sa mga naulila, sila na ang nagdesisyong sumagot sa paglilibingan at burol ng matanda. Matapos ang 9 na araw na pagluluksa, mapayapa itong naihatid sa huli nitong hantungan. Akala noon ni Bino, yun na ang katapusan ng lahat ng kalbaryong kanilang kinakaharap, pero nagkamali siya. Gawa ng ilang araw lamang ang lumipas pagkatapos ilibing ng matanda, muling nagparamdam ang kanilang ama. Ngunit sa pagkakataong yon, parang may bago na itong personalidad. Natatandaan pa naman ito kung sino-sino sila, pero ramdam nila na nagbago na ng tuluyan ang pag-uugali nito. Dagdag pa niya na, sa puntong yon, marami ng taglay na abilidad ang kanyang ama. Napakaputla na rin ang itsura nito, tapos yung ngipin nito parang mga pangil na ng pating. Nakalbo na rin yun ng tuluyan at kapansin-pansin ng matatalas nitong mga kuko. Nung masipat yun nila Bino, hindi sila basta-bastang nagpakakampante. Nilayuan na rin nila ito at hanggat maaari hindi na nila yon kinausap. Nang mapagtanto naman yon ng tatay niya, nagkusa na yung umalis at hindi na nagpakita pa. Pagkaraan ng ilang buwan, may nasagap silang balita ukol sa nilalang na pumapatay ng mga albularyo at antingero. Base sa mga taong nakakaalam ng tungkol dito, napakalakas ng nilalang na yon at lahat ng natatalo nito, pinagnanakawan nito ng abilidad. Nabanggit din ito sa kanila na hindi ito tinatabla ng kahit na anong pangontra, na parabang hindi ito totoong aswang. May kutob din ang iilan sa mga ito na posibleng sigbin ang nilalang na yon dahil sa pagkakaroon nito ng kakaibang katangian. Nang marinig naman yun ni Bino, malakas ang kanyang kutob na yon ng kanyang ama. Gayunpaman, kahit alam niya ang katotohanan sa likod ng pagkatao nito, minarapat nilang manahimik. Wala na siyang interes na makialam sa ganoong sigalot dahil ayaw niya nang magkaroon pa ng kaugnayan sa nilalang na tinagurian ng mga albularyo at sikat na taong sigbin ng gulang-gulang Sorsogon.